Bago po tayo tumungo no, sa unang tagapagsalita, nais lang po natin kinalani ng mga presensya ng mga profesor na dumalo ngayong umaga. Narito po si Professor Mark D. Chavez, Dr. Jonathan Maliksi at Professor Farah Hernandez mula po sa Departamento ng Linggwistiks. Narito rin po si Dr. Rose Torres Yu, Dr. Noemi Rosal, si Professor George Fabros at si Dr. Bina Paz naman po mula sa Departamento ng Pilipino at Panlipunan ng Pilipinas. At narito rin po si Professor Monica Santos mula po sa Departamento ng Antropolohiya. Para po sa una nating tagapagsalita, si Professor Jesus Federico Hernandez ay kasalukuyang kawaksing profesor ng Departamento ng Linggwistiks. Ang kanyang mga pananaliksik ay nakatuon sa kasaysayang pangkalinangan ng Pilipinas sa pamamagitan ng rekonstruksyon ng leksikon ng wikang Proto-Philippine at sa dokumentasyon ng mga wika sa Pilipinas. Ngayong umaga, kanya pong ibabahagi ang kanyang pananaliksik na pinamagatang Dapat Hapon ng Salita ang mga nanganganib na wika sa Pilipinas. Sa panayam na ito ay tatalakay ng kasalukuyang kalagayan ng ilang mga wika sa Pilipinas na nanganganib ng tuluyang maglaho. Muli, kasalubungan po natin ang mainit na pagbagong palakpakan si Professor Jesus Federico Hernandez. Magandang umaga sa ating lahat. First of all, I'd like to thank the Third Row Studies Center for inviting us to be part of the forum. Itong setting ng forum na ginagawa nila. Yung nagpili kong paksa ay tungkol sa hindi masyadong pinag-uusapan, hindi napapansin din ng ating pamahalaan. Ito ay tungkol sa yung mga nanganganib na wika ng Pilipinas. Maaaring hindi natin ito titignan na mahalaga, pero napakalaki ng epekto nito. Pagkawala ng mga wika, hindi lamang doon sa nanganganib na, kundi pati rin sa atin, sa kabuuan. I will show you later how. Para simulan, let me show you some numbers. Well, before that, a few years ago, nung namatay yung huling restored, nasa front page ito ng Inquirer. And shinare nyo ito sa Facebook ninyo, you had your little sad faces, umiiyak-iyak, so everybody was sharing sa Facebook and all that. A couple of years ago, what's sad about it was, around the same time, may isang Philippine language din na namatay. Or at least the last speaker of the Philippine language died at the same time. It did not make it into the Inquirer. It wasn't in the front page. It wasn't even in the inside back cover. It wasn't anywhere. It wasn't shared on Facebook. Wala namang nag-share sa inyo ng mga umiiyak-iyak, oh, namatay yung ito. Wala. It just died. Nang walang nakakaalam. Right? Nung may natagpuan na may pinatay na Philippine Eagle, again, it made the rounds of social media. Shinare natin, like, umiyak tayo, and all that. Pero bakit sa wika, ilang, walang nakakaalam, walang nagsashare, at walang umiiyak, at walang outrage, or anything like that. Just a few numbers. There are about 7,000 languages in the world. Okay? Dalawa sa ngayon ito, ang pinapalagay na nangamatay bawat buwan. Ibig sabihin yan, this is twice the rate of yung sa endangered na mammals. Or 4 times the rate nung sa mga nanganganib ng mga ibon. I'm not saying na hindi importante yung mga mammals at mga ibon kung kahit alaman, etc. Pero siguro, kailangan din natin pag-usapan, kailangan natin ihain dun sa mga nasa gobyerno at mga nasa gobyerno yung kalagayan ng mga ilang mga nanganganib na wika sa Pilipinas.
Ngayon sa Pilipinas, atay sa survey ng SIL, sa kanilang FNO, ilang wika kaya ang meron tayo? Ilang wika meron tayo? Sino sa inyo ang first language ay Tagalog? Don't be shy, raise your hand. Nothing wrong with being a Tagalog. Yung iba, ano yung first language nyo? Meron ba mga Cebuano? Meron ba mga Ilonggo? Mga from different parts of Bicol, like Wika, etc. So napakarami natin mga wika. Ito ay ilan sa, ilang mga wika sa atin. Napakagod mag-type eh. Kaya ito lang yung napagod na ako after this list. Pero kung titignan nyo dun sa FNO law, ang listahan nila doon ay umaabot na mga 186 na wikang sinasita sa loob ng Pilipinas. And these are languages. We're not talking about dialects. These are languages. At bawat mga wikang ito ay mga dialects. Okay. So, madami tayong mga wika. Napakayaman natin sa wika. Although, minsan sinasabi ko ni Garfield, kind of hysterical na estimate ng mga languages ng mga wika sa Pilipinas. Because Aquino estimates at 110. Yung sa comparative Austrasian dictionary, meron sinasabi nila na more or less 150 yung mga wika sa Pilipinas. Pero kahit ano pa ba, marami tayong mga wika. Ngayon, 182 yung buhay. Mula nung report ng SIL kung ilan yung mga wika sa Pilipinas, ina-apat na yung namamatay. At yung apat na yun are all either languages. Yes, kasalukuyang, meron tayong 8 na threatened yung status. Merong 5 shifting, ibig sabihin yung mga bata ay shift na to another language. Meron 3 moribund at 7 na nearly extinct. Most of these languages are, again, Aita languages. So medyo madami-dami. Kahit napakarami natin mga wika, madami-dami sa mga wika natin. Medyo nanganganib. Nanganganib mawala. Nanganganib mamatay. Well, what is it really that we mean when we say a language is endangered? And kadalasan, iba-iba yung definition ng mga linguist, pero ang pagkakapareho, sabi nila, na nanganganib yung isang wika kapag hindi niya ito sinasita ng mga bata sa komunidad. In other words, yung mga magulang na lamang at mga older people na nasita ng language nila, yung mga bata has shifted to another language, then it's in danger. Kaya makikita ninyo, halimbawa, if you go to, sino sa yung mga taga-Pangasinan? Pangasinan is considered major language, major in terms of number of speakers natin. But if you look at yung ilang mga areas ng Pangasinan, ilan na lang yung mga area kung saan Pangasinan tayo, Pangasinan sa yung sinasita. Maraming mga nag-shift to Tagalog and Ilocano sa mga kabataan. May kaibigan ako na pagpito siya sa magkakapatid, yung parents are both Pangasinense. Yung mga kuya at mga ate niya, hindi kasi talagang Pangasinense, Ilocano at Tagalog. Siya na bunso, Tagalog na lang yung sinasalita. Yeah. So siya sa kanya, makamatay yung Pangasinense sa iyo. Kasi hindi mo na maipapasa yun dun sa mga magiging anak. No. It's just a generation. Pero paano ba namamatay ang mga wika? Well, there are a few reasons kung paano, a few dahilan kung bakit namamatay, kung paano namamatay. Of course, pag may genocide, pag namatay yung mga mananalita, namamatay din yung wika. Pag may ethnocide din, kapag may dominang grupo halimbawa, na pinapalitan, titigil yung kawaran pamumuhay ng isa pang grupo, nauuna rin na mamatay sa prosesong yun, yung mga wika. Pero ang isa pang dahilan, actually it's just a part of the ethnocide, ay yung tinatawag natin linguistics. So ito yung pagpatay sa
Wika, whether conscious or not, pinamagatang yung Wika. And just give you an example of maliit na mga acts of linguistics na we're all quite guilty of. Halimbawa, when you were in elementary and high school, karamihan sa inyo, dahil kayo yung mga nasa UP, kayo yung mga naka-assign na maglista ng mga tao o mga klase ninyo na nagsasalita gamit yung kanila first language. Kayo rin yung mga naglista ng mga talkative, mga kayo. Kayo yun eh, kasi kayo yung pumasok sa UP. So, most likely, kayo din yung mga pinagkakatiwalaan ng mga teachers ninyo ng elementary at high school. Kasi ang ginagawa natin doon, kapag nahuli ka, then you're fined. You're fined pagkano na ba ng high school kayo. When I was a kid, we were fined 25 cents. Problem is, I went to a school with the apat yung wikang ginagamit. Wala doon yung wika ko. It's a Filipino Chinese school. So ang language sa school na yun are Filipino, kasi this was in the 70s and 80s, English, Mandarin, and Hokkien. And we were expected to use yung mga language na yun, yung sa mga period kung kailan iba pang Chinese classes, you just use Mandarin or Hokkien, kapag English classes, you use that. Even pag mga recess, you're expected to use any of those languages, but none of those were my language. So, I remained quiet in school all throughout. I was never an honor student in any of the academic classes. I was an honor student in conduct or department kasi, teachers naman, di ba, quiet kids, yung mga tahimik lang na nasa isang sulok, na nakangiti all the time. Ang tingin nila doon, mabait na bata. So I was an honor student in conduct kahit yung protesta yung mga kaklase ko kasi they kind of know who I am. But I was never an honor student in any of the academic classes. The thing is, ang hindi alam ng mga teachers, if they read yung mga buhay ng mga serial killers, most serial killers start out as quiet kids sitting in a corner with a big smile on their face. I'm just saying, I turned out to be a teacher. Totally missed that opportunity. Anyway, so dahil sa takot ko lang magsalita, kasi my mom didn't believe in giving us money when we go to school. Ang katulad ng nanay ko, pagkain sa bahay, kung gusto mong kumain sa school, hindi magdala ka ng pagkain. It's really as simple as that. So wala kaming pera ng pambayad na fine. Another example ng na linguistic na ginagawa natin is that every time may pinipini Pilipinas or Miss Universe, ano yung inaabang-abangan ninyo? Exactly. But the question and answer portion. Why? Inaabangan ninyo kung paano at kailan magkakamali si Miss Philippines. Lalo pag binibigay Pilipinas, nagkamali naman konti. Wala pang 5 minutes, umiikot na ito sa Facebook. Sinashare nila, tapos binabash nila, cyberbully here and there. Tinatawag yung, ang boba kasi, ganyan, kaya nanalo. Nagkamali lang naman sa subject-verb, ang bilhin niya. Yun lang. Boba na agad. May mga comments pa, hindi kasi taga-UP. Kasi naman kung taga-UP si Miss Philippines, tama rin yung subject-verb agad. So, yun ang inaabang natin. But we're really hard on our fellow Filipinos. Kasi kapag nagkamali si Miss Russia, halimbawa, ang tingin natin doon, ang cute-cute na mag-invest. Kapag nagkamali si Miss Korea, ang cute na mag-invest. Pero pag si Miss Philippines, bumabagad yung tingin natin. So one time, I went to church dito sa Mipago. You're looking at me like, yeah, you go to church. And don't judge me. I go to church. Dito sa may Bago. There's a church inside the school. And I saw this little sign sa canteen. It says, this is an English speaking zone.
So, medyo nasiraan ako na ulo ng konti kasi sa panahon na yun, meron pa palang gano'n. Pangalawa, yung side na andun sa canteen. So, naisip ko, ano kaya yung conversation ng mga estudyante at nung tindera? Manang, can I get a banana in a blanket? Turon lang naman yung gusto mo. And a SARS in a plastic. So, it's just weird for me. Na hanggang ngayon, meron pa tayong mga ganun paniniwala at ganun mga practices. Sa canteen. So, bakit kailangan natin makisangko? So, why should you care? Ngayon, kung mabuti kayong tao, malinis ang inyong kalooban, at hindi itim ang inyong mga budhi, dapat nakikisangkot kayo sa mga ganitong usapin. Why should you care? Dahil it's a basic human right. Bawat isa sa atin ay may karapatan sa wika natin at sa identity natin. It's very basic yun na karapatan ng tao. At dahil rin na pagyayaman ng bawat wika, ang kabuuan kaalaman natin tungkol sa ating mundo at sa ating sarili. If you look at languages as entire knowledge systems, then pag may namamatay ng wika, isang buong kaalaman yung nawawala sa atin. At yung mga wika naman ay produkto ito ng mahabang taon ng kasaysayan, ng pakikipagsapalaran, ng struggles, etc. Which is why, dahil yung bawat wika naman din ay sisigla ng kasaysayan at ng kultura. Nakapaloob dun sa wika yung ating kasaysayan. Nakapaloob dun sa wika ang ating kultura. Kaya ganun kahalaga rin yung pag-aaral at dokumentasyon ng mga wika. So, para pagkawala ng wika, pagkawala ng alaman, pagkawala ng kasaysayan, kultura at identidad. That's why you should care. Saka, kung mamatay ang lahat ng mga wika, halimbawa, at isang wika na lang ang natira, boring na din ang buhay namin. Lalo na yung mga linguist, ano pang gagawin namin? Gusto nyo. Paubahin na lang namin yun sa English department. Ngayon, tingnan natin yung kalagayan ng ilang mga wika sa Pilipinas. Yung ilang mga examples dito are from mula sa mga fieldwork namin at fieldwork ng aking mga halimbawa, mag-English sa Zambales ng tata. Sa ngayon, hindi sila ganun ka-endangered kasi yung community nito ay medyo empowered na community. For some reason, yung ayat na mag-Anchi at yung ayat na mag-Hindi, these are both doon sa Zambales. After nung pinatubo, siguro dahil sa exposure nila sa mga NGO and very empowered sa kasalukuyang. So alam nila kung ano yung mga karapatan nila, alam nila kung saan sila nakalugar. So gumawa kami ng grammar sketch dito, wika nito. Or yung mga, isa pa yung mga akta sa Alamat Island sa Quezon. Ito medyo critical yung lagay ng wika nito kasi nga, as I was saying earlier, yung fieldwork doon, yung sa kamag-aaral, 9 na lang yung speakers na natitira. By the time natapos namin yung grammar sketch, namatay pa yung isa. So, this is a language community na wawalo na naman yung speakers ng language. Another area na titiyan namin ay yung Iliga Agta. This is in Mount Iliga at Kanluran Lake. So kasalukuyan sinusulat natin yung grammar sketch. Magkakaiba yung status ng tatlo niya kaya pinili ko ipagigil sa inyo. Kasi yung mag-hindi, they're power. So nandun na sila sa stage na nare-revitalize na nila yung paggamit ng kanila wika. Gumagawa na sila ng mga aklat na nakasulat sa kanila wika. Yung alamat naman, ito yung nasa kabila. Ilang speakers na lang ito. Okay?
So really, all we can do is to document the language kasi wala ng community of speakers. Yung iligal na nasa gitna, medyo hindi sila ganun empowered, pero hindi naman ganun ka-threatened yung Wika. So meron pang pagkakataon na ma-revitalize yung language sector. Karamihan doon sa mga tinitingnan namin ng mga idol groups are motivated. Halimbawa yung sa Erika. Bukod dun sa Erika Agham, marunong sila ng Pinamagatang, ng Aquino, ng Filipino, yung mga nakapag-aaral sa elementary at high school, marunong din sila ng English. So napakadaan nilang bilang alam. Pero yung Erika Agham ay ginagamit lang nila sa loob ng bahay at syempre kapag kausap nila yung tama nila. Napansin ko lang yung fewer ko doon na ginagamit nila ito bilang isang secret code. Or in other words, kung gusto nila akong pag-usapan na ayaw nilang maintindihan ko, nagsishift sila to Wika. At least initially. Ang nakakatuwa na sa grupo nila kasi when I went there, kasi kaya medyo empowered din yung grupo, is that they made me present to sa kanilang buong community. So, ano bang gagawin mo dito? Sino ka ba? So I did may presentation tungkol sa kung ano yung gusto kong gawin doon, kung bakit kailangan yun, bakit mahalaga. And syempre siguro na rin because of my charm and my personality and my rather disarming smile. Pumayag sila pumasok ko doon. But it took mga 2 weeks bago ko talaga narinig yung language nila. Kasi the first 2 weeks that I was there, ang ginagamit nila, every time makikita nila ako, mag-shift sila to Bicol Naga or to Linggwistiks Naga. Kasi alam nila na I know those languages. So after 2 weeks, siguro hindi na nila ako nakapansin. Medyo mahirap kasi hindi mapansin itong lahat ito. I'm kind of hard to ignore. So, it took mga 2 weeks. Saka ko lang narinig yung Erika Agham, kahit na naandun ako sa it. It took quite some time para magsimula yung documentation ng language. Now, yung iba pang ginagawa namin sa kasalukuyang, the thing is, the department is just a very small department. Ang dami ginagawa at kailangan namin. Right now, we're doing fieldwork sa Palawan. So baka po alam namin yung initial mga datos. I'm doing fieldwork sa Isarog, Agham. This is also in Bicol, mga Isarog. May nasulat ng grammar ng Maghanchi, naghahanap na lang kami ng magpapublish ng grammar. I think yung grupo ni na J.A. Professor Aquino, yung gumawa ng grammar ng Maghanchi. Pero mahirap din hanapan kasi ito na magpapublish. Lalapit. Gusto yung ito ng Anvil or ng National Bookstore. Sino yung bibili nito? So medyo hirap din kami sa paghanap ng mga magpapublish. So bakit ba nanganganib yung ilang wika sa Pilipinas? Well, marami iba't ibang dahilan. Una na dito, yung multicolonial na karanasan ng iba't ibang linguistics ko. Lalo na yung mga idol groups. Okay. Siguro, I would think that they've already shifted several times sa kanilang paggamit ng wika. Bago dumating yung mga Austronesiano, nandito na yung mga iba't ibang idol groups. And they spoke a language na hindi Austronesian. We have evidence to say na hindi Austronesian yung wika nila bago sila nag-shift to an Austronesian language. That there are features of yung language ng iba't ibang mga grupong ito that are non-Austronesian. So they shifted to that. And then, of course, there's the expansion of the Proto-Philippine, and some of them shifted to a Proto-Philippine language. So ngayon, dahil sila rin yung mga pinaka-endangered, some of them are shifting to another Philippine language. Makikita niyo rin sa inyong history, ano pa ng mga Amerikano, na
I think para yung mga 1920s, para makapagtrabaho sa gobyerno, dapat marunong ka English. It's part of the requirement ng civil service. Dahil sa linguist ay marami rin nakakaramdam ng linguistic security. And eventually, they shift to a more prestigious language. Yung Wika tinitinin na mas prestigious. Marami rin mga lowland Christian groups lalo na pumapasok doon sa lugar nila at kinukuha yung kanilang mga lupain. There was an instance na gawa kayo sa fieldwork namin na umakyat lang yung mga Aita. Kasama kami, pagbaba namin, meron ng mga abogado doon at mga barbed wire around the place that you can occupy. Saying na they were there illegally, na kailangan nila umalis. Eh mahirap yun para sa linguist. Kasi paghabang natin ka, hindi ka lang naman linguist, kundi at that particular moment, naging negotiator ka pa between the group. And you know how bloody it is provinces na dito uli ng mga conflict. Yung matinding kahirapan, isa sa mga problema. They're probably the poorest of the poor. Kaya marami sa kanila umaalis doon sa kanilang mga communities. Nakakapag-asawa ng iba or for employment purposes, umaalis doon sa komunidad. Isa pang dahilan ay yung patuloy na militarisasyon dito sa kanayunan. One time, during fieldwork in Camarines Norte, I was looking for the manite of the Kapihog of Camarines Norte. At doon sa trail where I was, may nasalubong kami isang grupo ng mga militar. Kung tatatlo lang kayo magkakasama, nasa gitna kayo ng kawalan, at nakita nila na yung mga ID ninyo ay UP. Nakita ng mga militar na mga UP people kayo in the middle of nowhere, may problema kayo. Either that or suspicious looking lang ako. Kasi it took them hours to just, diba, para i-explain lang kung ano yung ginagawa ko doon. Hindi rin nila intindihan parang bakit mo hinahanap yung mga kapihog at yung mga maliit. So you explain that you want to document the language, etc. Pero hindi naman nila na-appreciate yung ganun paliwanag. Now, on the same trail, after a few hours, may nasalubuli kami isang grupo ng mga FPA. So I was thinking, kung nagtagal-tagal yung pagtatanong sa amin ng mga militar at nagpang-abot sila, paano ako? I was armed with Mongol pencils at ipagpatuan ako ng Mongol and tape recorders and index cards. So paper cut lang labanan. Now, isipin ninyo yung mga tao nakatira doon mismo na araw-araw, ito yung possibility, ito yung realidad nila. They get caught in a crossfire, etc. So they have to relocate, they have to move someplace else. So nabubuwag yung komunidad. So maraming mga komunidad, maraming dahilan. Maraming mga dahilan ito. Agriculture is yung pagkabuwag under pagkabuwag ng kanilang mga speech communities. So pag nawala na yung speech community then, most likely, mawawala na yung Wika. So halimbawa ng pagkabuwag ng mga community ay yung mga kalamidad, militarisasyon, at pagpasok ng ilang mga korporasyon, industriya, tulad ng pagbingina doon sa ilang lugar. And partly, guilty rin tayo dito. Kasi, who approves itong mga impact assessments na ito? Karamihan, mga taga-UP din ang gumagawa nito, mga environment or mga whatever impact assessment. Meron din mga patakalang pang-edukasyon na pinakatulong din sa mga nanganganib na wika. Apart from yung nakita niya na this is an English only. So, halimbawa, yung the current MTV MLE is a little problematic when it comes to yung mga mas maliliit na mga wika. Kasi pinapalakas ito yung mga lingua franca. At yung mga threat dun sa mga wika natin sa na mas maliliit are the lingua franca and not really yung English or Filipino. Marami rin mga institusyon yung pamahalaan na ang aim is to homogenize yung mga Pilipino. Okay. May mga problema rin tayo paminsan sa
NCIP sa kasalukuyan. Kasi to do field work, you need to stay mga 30,000 pesos to do field work. Eh wala naman funding kasi wala naman gusto magpondo yung sa dokumentasyon ng mga nanganganib na Wika. So this is something that we do, with our funds, in our time, and yet you have to pay NCIP 30,000 pesos to do field work. And you have local government units na ayaw nila na pumapasok yung lalo ng mga taga-UP dun sa kanilang area. I had to pull out a couple of students doing field work dito sa may Antipolo Rizal, documenting the dumagats kasi the local government unit was not having any of it. Parang sinabihan na nila yung mga dumagat doon na huwag yung kausapin yung yan, etc. etc. Nung nakausap namin ibang dumagat, ang sinasabi sa kanila na para masenso kayo sa buhay at para kayo maging Pilipino, kailangan iiwan nyo na yung mga nakasanayan ninyo at yung mga wika ninyo. So may ganun din lang mga local government units. At again, yung lumalakas talaga yung mga regional lingua francas natin. Kaya nag-shifted to mga natin ito. Makapansin ninyo, dahan-dahan, yung Northern Philippines na nagiging Ilocano. Yung Visayas, depende kung nasaan nangyari ko rin, Cebuano or Iloilo. Yung Tagalog, ay nag-spread dito sa mga Marinduque at ng Palawan. So ang kailangan natin, siguro at this point, ay yung programa na nag-empower na ito mga grupong ito ng iba't eko-linguistic grupo. Hindi lamang linguistically siguro, kundi ma-empower sila totally. At yun yung sa kasalukuyan, wala tayo makikita ng mga programa. So yun yung aking tanong at yung hammer at the same time. Dito sa kasalukuyan administrasyon at sa susunod na administrasyon, siguro kailangan na rin natin mag-ahin ng agenda sa Wika sa mga usapin dun sa susunod na administrasyon. Dahil, tingin ko, yung tagumpay ng isang pamahalaan ay masusukat sa kung paano ito maprotektahan at napapangalagaan yung karapatan ng mga kasapi nito nasa laylayan ng Lipunan, nasa margins. So that's how we can measure the success of it in government really. At tungkol din ito, tayo mga nasa pamaglasan, lalo pa yung tayo nasa UP, this is not just an obligation, it's a responsibility. Dahil, baog yung kaalaman kung hindi naman ito nakatuon para din sa mga nangangailangan, para din sa karapatan ng mga kasamahan natin sa iba't-ibang lugar. Lalo pa yung mga nawala ng teaching or silence, both literally and figuratively. So ito yung aking tanong at hamon dito sa para sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat po, Sir